News Monday po tayo. Masaya po namin binabalita na mahigit 10 milyon na po or 10,065,414 na ang total doses administered as of June 27, 2021. Ito po ay ayon sa National Vaccination Operations Center. At kaninang umaga ay nagkaroon po ng ceremonial vaccination reaching 10 million jabs sa lungsod po ng Valenzuela. At ang average daily administered doses natin sa nakaraang 7 araw ay nasa 236,867 doses. Tiwala tayo na maabot natin ang 500,000 daily vaccination rate, nating target basta patuloy ang pagdating ng supply ng bakuna sa bansa. Gandaan po hindi kumpleto ang kalahati. Kailangan natin kumpletuhin ang 2 dose ng bakuna para sa pinakamalakas na proteksyon. Another good news po, dumating kagabi, Linggo, June 27, ang 249,600 doses ng Moderna vaccine sa Pilipinas po. 150,000 doses ito ay binili ng pamahalaan, samantalang ang 99,600 doses ay binili ng pribadong sektor. Habang 1 milyong doses ng Sinovac naman po dumating kanina umaga, nakita ko pa yan. Dumadaan sila ng Katipunan habang ako'y papunta ng opisina. Ito na po ang pang-5 batch ng Sinovac na na-deliver ngayong buwan ng Hunyo. Nasa 6.5 million doses ang dumating ngayong buwan ng Hunyo. So total, nasa 12 million doses ang Sinovac vaccine na ang dumating sa bansa. Sa ngayon, may 5 COVID-19 vaccine brand na ang nasa ating supply inventory. Ito po ang Sinovac, ang AstraZeneca, ang Sputnik V, ang Pfizer at ang Moderna. Nasa mahigit 17 milyon or 17,455,470 na po ang dumating na bakuna as of June 28 ayon sa NTF.